Hey guys, good morning, and today it's Monday. Yes, Monday po ngayon dito at February 1. Start na po. Here you go. At papasok na po ako ngayon sa trabaho. Ay shit, natanggal oh. Yun. February 1. Grabe oh, hindi naman. Ang kapal ng snow. Walang naglilinis. Wala na yung tractor. Grabe. Guys, this is New York. New York waves kung saan umuulan ng snow. February 1. Napakatahimik. Kapal ng ito oh. Kaya yung elementary school parang naging na siya. Ice. Ito, alas 8 na po ng umaga. Hindi naman. Sabi. Ayun. Shut up pala.
subway station. So guys, dito na ako sa subway station. So, grabe. Parang lumusong sa baka. Pag sa Pilipinas na baka. Parang lumusong sa baka. Pero yung piyero talaga. So, okay. So, on my next video guys. So yun nga guys, baba tayo sa subway station. Kaya ngayon dito tayo sa Manhattan. Kaya lang nga dito.